Ang mga ibang mga lugar na hindi po kasama sa aking mga binasa, sila po ay mapapasailalim sa General Community Quarantine. Okay? Ano naman po ibig sabihin ng General Community Quarantine? Ito po ay epektibo Mayo 1 hanggang May 15. Unang-una po, meron pong distinction. Yung mga tinatawag na moderate at saka yung mga low risk. Yung mga low risk po, matapos ang Mayo 15, po pwede na pong mawala sa quarantine. Yung mga moderate areas po na nasa GCQ pa rin, didesisyonan po yan kung mapapatuloy pa sila sa GCQ. Ano pong ibig sabihin nito na para sa mga areas na nasa GCQ? At ito po ay importante dahil kapag ang Metro Manila at iba pang lugar na nasa ECQ ay maging GCQ, ang mga patakarang ito po ay magiging equally applicable. Una, ano pong ibig sabihin nito? Ang Department of Tourism po ay binibigyan ng otoridad na gawin ang mga kinakailangang hakbang para mag-charter at pondohan ang sweeper flights para sa mga stranded na lokal na turista mula sa iba't ibang reyon pabalik po sa Metro Manila. Now, simula Mayo 4, 2020 po, ang higher education institutions ay pinayagan ng magbalik operasyon na may skeletal force sa mga lugar na hindi ilalim ng Enhanced Community Quarantine para tapusin ang academic year 2019-2020. At para paghandaan ang flexible learning arrangement sa susunod na pasukan. Now, meron din pong fake news na kumakalat ho, no? Na di umano ay pinayagan daw po natin ng Bitcoin lifestyle kung saan hinihikayat ng fake news nito, di umano ang presidente na matuto at ang bawat Pilipino ng Bitcoin lifestyle. Fake news po yan, fake news. Now, under GCQ, ano ba ho yung mga industriya na po pwede nang buksan? Well, eto po, no? Meron po tayong slide dyan. Sisimulan po natin ang mga industriya na pwede nang buksan. Ang unang listahan po, ito po yung rekomendasyon ng Department of Trade and Industry. Hindi pa formal na aprubahan, pero tingin ko po ay meron ng consensus. No? So parang eto na po talaga yan at mabuti na mabigyan ng advance notice. Bagamat sa susunod na briefing natin, titignan natin kung meron pang pagbabago. Pero ito na po yung mga recommended industries. Hatiin po natin ito sa mga industriya na bukas sa ilalim ng ECQ at ng GCQ. Una-una, ang mga industriya pong ito ay bukas under ECQ and GCQ. Agrikultura, fisheries, at ang buong entire chain po ng agrikultura at fisheries, kasama po ang manufacturing of feeds and fertilizers at pesticides. Sa mga industriya po, yung manufacturing and processing plants, at ang entire value chain po nila, including raw materials, inputs, including packaging in basic food products, essential products, medicine, and medical supplies. Lahat po ng pagkain, essential and hygiene products, gaya po ng sabon, detergents, shampoo and conditioners, diapers, feminine hygiene products, tissue, wipes, and toilet papers, at disinfectants. Yung medicines and vitamins, yung medical products gaya po ng PPEs, mask, gloves at iba pa, at ang pet food. Kasama rin po na bukas sa ilalim ng ECQ at GCQ ang mga serbisyong hospital at ang mga klinika. Ang mga dentista po, papayagan po sa GCQ, at ang mga EENT clinics with strict health standards. Yung mga retail establishments po, gaya ng groceries, supermarkets, hypermarts, convenience stores, public markets, pharmacies, at drugstores. Yung food preparation and water refilling station po. Yung logistics service providers, gaya ng cargo handling, warehousing, tracking, freight, forwarding, and shipping line. Yung delivery services po, whether or not e-commerce platform,
Yung in-house or outsourced, transporting only food, water, medicine, pet food, hardware products, and other basic necessities. Yung delivery services po, whether or not e-commerce platform, in-house or outsourced, for products other than above such as clothing and accessories and office supplies. Ang mga bangko, ang capital markets per Section 5 of IATF Resolution 13 dated March 17, 2020. Allowed din po sa ilalim ng ECQ at GCQ ang mga serbisyo gaya ng power, energy, water, IT, telecommunication supplies and facilities, waste disposal service, technical services, at technical services. No? Yung kuryente, yung gas, yung steam, at air conditioning supply. Yung postal and cleaner services, water collection, treatment and supply, waste collection, treatment and disposal activities, except yung mga material recovery, junk shops, yung sewerage, except po yung pag-empty ng mga septic tanks, yung veterinary activities, yung repair and maintenance of machinery and equipment, yung repair of computers and personal and household goods, yung services to buildings and landscape activities except landscape care. Allowed din po sa kapareho ng ECQ at GCQ ang employment activities, yung mga manpower services po for essential activities, yung security and investigation activities, programming and broadcasting activities, rental and leasing activities except for entertainment and mass gathering purposes, accommodation na ginagamit po para sa quarantine, para sa ating mga OFWs and overseas Filipinos, as well as temporary accommodations for essential industries such as healthcare facilities, banks, BPOs, exporters, and other frontline service sectors. Yung serbisyo po sa mga buildings and landscape activities except landscape care, yung extraction of crude, petroleum, and natural gas, yung mga gasolinahan po, yung laundry shops, including self-service, at yung mga funeral services. Allowed pa rin po sa larangan ng export sa ilalim ng ECQ and GCQ ang export companies with temporary accommodation and shuttle service, work from home, yung business process outsourcing companies with temporary accommodation and shuttle services po, work from home, ang mining at quarrying. Ngayon, ito na po yung mga industriya na allowed sa GCQ na hindi po pinayagan sa ECQ. Ang mga industriyang po pwede na po sa GCQ, other manufacturing activities, yung mga beverages, both non-alcoholic and alcoholic drinks, cement and steel, electrical machinery, wood products, furniture, non-metallic products, textiles, wearing apparels, tobacco products, paper and paper products, rubber and plastic products, coke and refined petroleum products, other non-metallic mineral products, computer, electronics, and optical products, electrical equipment, machinery and equipment, motor vehicles, trailers and semi-trailers, other transport equipment. Allowed na rin po ang mga serbisyong ito under GCQ, other services. Malls and commercial centers, pero limited po ang opening. Ang pwede lang pong mag-operate sa ating mga malls ay mga hardware stores, clothing, accessories, and non-leisure stores. Kasama po siyempre yung bukas under ECQ, yung mga bangko, supermarket, at hardware. No? Yung mga barbero po, tinanong po ito ni Joseph Morong, mga salon, spas, and other personal care, recommended po ng DTI na buksan na pero merong strict health standards. Hindi ko po alam kung ito'y mababago bukas. Wholesale and retail trade and repair of motor vehicles and motorcycles. Construction and build. Forestry and logging, publishing activities, motion picture, video and television program production, sound recording, and music publishing activities. Ibig sabihin, yung mga telenovela, dapat
i-tape sa GCQ areas. Hindi pa po pwede sa Metro Manila. Advertising and market research. Real estate activities except real estate buying and selling, other administrative office support and other business activities. Legal and accounting, pwede na pong magbukas sa GCQ. Insurance, reinsurance, and pension funding except compulsory social security. Architecture and engineering activities, technical testing and analysis, scientific and research development, other professional, scientific, and technical activities, social work activities without accommodation, and government office and frontline offices. Ang lahat ng opisina po ng gobyerno po pwede na magbukas under GCQ. Ang hindi pa rin po pwede, bagamat meron ng GCQ, ay ang entertainment-related mass gatherings, not limited to theaters, cinemas, large concerts, festivals, carnivals, conventions, shows, pubs, and pubs. Ang mga gyms, fitness studios, and sports facilities. Ang business-related mass gatherings, including but not limited to trade shows, conferences, conventions, workshop at retreats, at ang politically related mass gatherings, including but not limited to election rallies, polling centers, parades, speeches, and addresses. Hindi pa rin po pinapayagan ang mga sports-related mass gatherings, including but not limited to trainings, games, tournaments, and championships. Ang libraries, archives, museums, and other cultural activities, gambling and betting activities, travel agency, travel operator, reservation services, and related activities, at activities po ng mga membership organization. Now, ipapaskil po namin itong mga sektor neto sa webpage hindi lang po ng Office of the Presidential Spokesperson, pati na po sa webpage ng PCOO. At bibigyan po namin ang lahat ng media outlets ng kopya nang sila po ay makatulong po natin sa pag-disseminate kung ano na yung mga industriyang bukas. Okay, so let's open the floor to questions. Other matters nga pala po, yung Balik Probinsya natin, marami po nagtatanong no, sa Balik Probinsya programa na linabas po ni Senator Bongo. Huwag po kayo mag-alala. Nagkakaroon na po talaga ng puspusang pag-meeting ngayon ng lahat ng ahensya ng gobyerno para po dun sa long-term plan sa Balik Probinsya. Yung mga gustong bumalik probinsya po ngayon, hahanapan po natin ng paraan yan. No? At meron namang existing program po ngayon. Pero wag po kayong mawalan ng pag-asa dahil talaga pong sa mga panahon na napakahirap ng buhay dito sa mga syudad, talaga pong tutulungan natin ang ating mga kababayan na nais umuwi sa kanilang mga kanya-kanyang mga probinsya para maninirahan doon. Okay, Trish Terada of CNN Philippines. Afternoon po. Yes. Sir, when the President hinted about modified quarantine last night, will you please clarify for us kung ang ibig sabihin po ba nito is magkakaroon ng changes sa ECQ or Enhanced Community Quarantine before May 15? Or is he talking about the scenario after May 15? Or yung tinutukoy na po ba ni Presidente ay yung GCQ? Ang tinutukoy po niya ay GCQ. Pero dahil meron na nga tayong linabas na ilang mga polisiyas under GCQ, papunta rin naman talaga sa GCQ ang mga lugar na nasa ECQ. Provided na yung mga kaso nga po ng COVID-19 ay hindi gaanong bilis ang pagtaas at sapat ang kakayahan ng ating mga health sector na magbigay ng serbisyong medikal. So, ang tinutukoy po ni Presidente, talagang effective May 1 dahil sa GCQ, we are partially open. No? So, nagkakaroon ng malaking pagbabagyo dahil lahat ngayon ay nasa ECQ tayo. At come May 15, magkakaroon po ang desisyon kung yung mga nasa ECQ ay magiging GCQ na rin. Sir, just to set the record straight for everybody, so yung mga mga residente na under ECQ yung lugar nila, wala po tayong aasahang modification in the next days until May 15. Tama po yan. Yung mga lugar na under ECQ,
as is where is. At kung naalala ko, no, may mga ibang probinsya Sir. na hindi na ngayon nasa ECQ na nung unang anunsyo ay sabi nga natin subject to verification, no. So may mga ilang probinsyang natanggal po diyan, no. Yung Capiz at saka Aklan, naalala ko, isa yan sa mga probinsyang natanggal. Ang Davao del Norte at saka Davao del Oro ay natanggal na rin doon sa area ng ECQ. Pero ulitin ko po, ang buong Iloilo ay kabahagi pa po sa ECQ. Sir, I'd like to ask about yung sa case po ni AFP Chief of Staff General Santos. When he sought help from the Chinese embassy with regard dun po sa gamot na supposedly nakatulong po sa kanya gumaling from COVID-19, may na-violate po bang protocols when he did this? And at the same time po, may nakikita po ba yung Malacanang or wala po bang nakikita na conflict of interest on the part of the Chief of Staff to do this amid yung, of course, yung stance natin for sovereignty? Is this ethical on his part? I don't think naman there was any evil motive, no, behind the actions of our good general. Yun po nagpagaling sa kanya, so nais lang niya na sana na mapabilis yung proseso na magamit din natin kung ano man yung sa tingin niya nagpagaling sa kanya. Kaya nga po kahapon, kasama na sa order ni Presidente, kinakailangan doblehin ng workforce ng FDA at ng Department of Science and Technology. Kasi po, para din dun sa mga inventor, no, lilinawin ko, ang FDA po, siyang nag-approve at disapprove ng pagbebenta sa publiko. Pero ang paggawa po ng clinical studies, hindi po yan katungkulan ng FDA. Kung pribado po yan at may pera naman at kapital, sila po ang magkukomisyon ng mga pamantasan na gumawa ng clinical studies. Pero kahapon nga po, report din ni Secretary De La Peña yung ilang mga gamot na gobyerno na po ang nagbayad para sa clinical studies, no? Yung coconut oil at ilang mga gamot na kabahagi po sa solidarity trials, pinondohan na po yan ng ating gobyerno mismo. So, yan po ang marching order ng Presidente, no? Pabilisan natin yung paggamit ng posibleng mga gamot, doblehin ang workforce ng FDA at ng DOST, at meron pang pabuya ang Presidente, hindi lamang para sa makakadiskubre ng bakuna, kundi na rin sa makakagawa ng mga locally made respirators. But Secretary, ito pong specific drug na ginamit po ni General Santos, nakapila na po ba siya for FDA approval at this point po? Hindi ko lang po sigurado, no? Pero I would encourage kung sino man po ang mag-i-import niya na mag-apply na po sa FDA dahil ang pangako naman po ng FDA, meron tayong simplified process. Unang-una, kung meron na po yung rehistro sa isang foreign country at pangalawa, kung ito naman po ay classified as traditional medicine. No? Meron po tayong ibang proseso ng pagrehistro niyan. So I would encourage siguro na itong mga ganitong gamot ay isumitin na natin for registration sa FDA. Thank you, Secretary. Next question, si Yusek Roque. Yes, Secretary, galing kay Girly Linaw FOCAP. Ito po ang tanong niya. Reaction daw po to Justice Antonio Carpio's suggestion for the Philippines to hold joint patrols with Vietnam, Malaysia, and even Indonesia in the South China Sea. Ito po yung quote ni Justice Carpio. It is very unfortunate that China is doing this during this pandemic. Sinabi po niya ito sa isang media forum, we are battling a pandemic that came from China and China is taking advantage of our difficulty right now. It's time really to talk to our neighbors, Vietnam and Malaysia, and perhaps even Indonesia, that we should conduct joint patrols now. We will be sending a message that China cannot pick us out one by one. We are united. Suggestion well taken, although we do not agree po with the personal opinions of Justice Carpio on what China is doing. But the suggestion on joint patrol is well taken. It will be considered. Next question, please. Si Joyce Balancio. Joyce. Okay, bago siguro si Joyce. Yes, sir. Joyce. Yes. Sir? Go ahead, Ayan, Joyce. pumapasok na po. Okay, Yes. okay. Secretary, just to clarify dun sa mga listahan ninyo na still prohibited under ECQ and GCQ, dun sa mass gatherings, kasama po yung religious activities. Kasama pagsisimba pa rin po ang pagsisimba. Opo, kasama pa rin po. Okay po. And then Secretary, doon sa video na pili kagabi, I heard Secretary Roque was recommending to the President yung pagkakaroon ng mobile clinics
per LGU. Was it something recommended by the IATF and approved ba to ni President Duterte? Yan po yung naging report lamang, but I can see the advantages of mobile clinics, no? So yan po ay pinag-aaralan. Apo. And then you mentioned, sir, dun sa higher education institutions, papayagan na sila skeletal workforce this May. Meron na rin po bang final approval ng IATF when it comes to date or month ng opening of classes? Na finalize na rin po ba yan? Will it be August or September? Napag-usapan po ba ito? Well, the September recommendation remains subject to final approval by the Department of Education, Culture and Sports. Okay. I'm asking, sir, because some private school groups like Federation of Association of Private School Administrations, they said that they will start the school year in the usual month of June, kahit po may ganyan na tayong pronouncement na may recommendation to move it to a later date. And they will implement a blended learning, paghahaluin po yung online learning and traditional face-to-face. Is it something that the palace is aware of, or okay ba tong ganito, or dapat hindi mo na sila magpatupad ng ganyan? Malinaw po ang desisyon. Yung mga higher education institutions, po pwede lang po sila mag-skeletal force para po tapusin yung academic year at para po dun sa tinatawag nilang, may bago na po silang tawag, hindi lang online. Ang tawag nila ay flexible learning. Okay, so hindi po sila pwede mag-start ng kanila lang, ng opening ng classes ng June, kahit sabihin natin simulan nila through online modules? Well, kung flexible po yan, no, that may be covered by the directive on flexible learning. Pero yung pagbubukas po ng physical opening, hindi pa po pwede. Okay, so as long as online lang po, pwede sila mag-start ng classes kung gusto nila ng June. Joyce, Tama, Sec? ako din, I have to train myself to say flexible learning kasi mas malawak po yung flexible kesa sa online. Okay. Last na lang po from me, Secretary. May isa pong consumer group na nagsasuggest kung pwedeng sagutin ng gobyerno yung nakokonsumo ng mga mahihirap nating kababayan, yung mga nasa 100 kWh or kilowatt hours. Posible po ba ito, or is the government looking into this suggestion? Well, ang alam ko po, no, merong voluntary program sa mga electric cooperatives na sinasagot voluntarily ng mga electric cooperatives yan, no? Pero under 50, no? And it's on a voluntary basis, no? So, yung suggestion po siguro nila ay pag-aaralan, pero ngayon po walang ganyang desisyon. Thank you, Secretary. Yusek Roque? Okay, dalawa po ang tanong ni Jopel Pileño ng DWIC. Marami pong mga senior citizen na nagtatanong kung kailan daw po may bibigay yung kulang ng 1,000 doon po sa kanilang 2,000 monthly pension increase. Sa kanila, no? At ang sagot po ay gumagawa po daw sila ng mga actuarial valuation na mas maaga kaysa doon sa kanilang originally scheduled para tingnan po kung kailan ma-release yung 1,000 na yan. Huwag po kayo mag-alala, kinakalampag din po natin ang SSS dyan. Second question niya, hindi daw po ba pwedeng maisama sa SAP ang mga SSS pensioner na tumatanggap lang po ng 1,500 hanggang 2,000 pesos na monthly benefits? Kasi marami daw po sa mga small-time pensioner na ito ang hindi pa rin nabibigyan ng tamang suporta ngayon ng kanilang mga kaanak dahil wala rin po silang kita o hanap buhay dulot pa rin ng ECQ. May kaawa-awa nga daw pong lolo na nabilanggo dahil allegedly sa pag-aamok matapos na hindi daw po mapabilang sa SAP. Talaga naman pong naintindihan po natin ang hirap ng buhay ngayon, no? Ang original na guidelines po ng ating DSWD ay yung mga retirado na tumatanggap nga ng pensyon kahit ganong kaliit ay hindi dapat makatanggap. Pero meron naman po yung case-to-case basis na evaluation, no? Kung ang natatanggap lang ng isang buong pamilya ay 1,000 pesos na pensyon ng isang retirado, siguro naman po mapapasama na yan. So, naintindihan po namin ang inyong predicament at makipag-ugnayan po tayo sa DSWD o di naman kaya sa aming tanggapan kung sa tingin ninyo ay entitled ang buong pamilya nyo sa SAP. Bagamat merong 1,000 or 2,000 na pensyon ang natatanggap ng isang miyembro ng inyong pamilya. Type si Joseph Morong. Yes, Joseph. Joseph, you're on board.
Okay, mukhang hindi tayo naririnig ni Joseph. So, can we go back to Yusek Rocky? Yusek Rocky. So ng bandera, yun daw pong nangyaring gathering ng mga naka-quarantine na OFWs ni Miss Mocha Uson, hindi ba daw po maliwanag na pag-violate ang social distancing efforts ng government dito, especially na napaka-at risk ng mga OFW sa COVID-19 dahil nanggaling sila sa iba't ibang bansa na there are cases of the deadly virus. Na-defeat din ang purpose ng quarantine, which is to isolate everybody and ensure yung mga possible po na nahawaan ay ma-identify. Can we educate even officials of government on how social distancing works? Wala bang liability si Ms. Uson dito? Salamat po. Delia, si binibining mo kausan po ay nagtatrabaho ngayon sa OWA. So, ifo-forward po namin itong information nito doon sa OWA administrator at siya po ang bahala magdesisyon. Yung second po niyang tanong, meron ding viral video ng supposed scene sa palengke ng Novaliches proper nung Sabado kung saan dagsa rin po ang mamimili. Apparently, may mga hindi pa rin mahigpit na nagpapatupad ng social distancing, especially sa Quezon City, na more than 1,200 na po ang kaso ng COVID-19. Well, mga kababayan, ulitin ko po, wala pa po tayong baksin, wala pa tayong gamot para sa COVID-19. Mapapabagal lang po natin ang pagkalat ng sakit sa pamamagitan ng social distancing at good hygiene. So ang solusyon po dito ngayon habang wala pang bakuna ay nasa ating mga kamay, social distancing, manatili po sa ating mga bahay-bahay at ito naman po ay applicable even in areas na merong GCQ na pagdating ng Mayo a 1. Hindi po ibig sabihin na pag sa GCQ na tayo, tigil na ang social distancing. This is the new normal po. Social distancing, kinakailangan i-deprive po natin ng COVID-19 ng isang host, no, para hindi na po siya kumalat. Joseph Morong. Wala pa rin si Joseph. Joseph, miss na miss ko na yung last question mo. Yusek Rocky muna. Okay. Secretary from Rose Novenario ng Hataw, sinabi daw po ng IATF noong April 15 na may sapat na supply ng kuryente sa Luzon sa panahon ng Luzon-wide ECQ at libre daw po ang kuryente ng Marso at Abril sa mga nagkonsumo lang ng hanggang 50 kilowatt hours sa mga electric cooperatives. Pero bakit po mula nang i-announce ito, lagi na lang pong nagba-brown out sa Oriental Mindoro na tumatagal ng hanggang 12 oras, halos araw-araw mula noong 1 linggo at walang paliwanag ang Ormeco sa ganitong sitwasyon? Well, riniriterate ko po na sapat ang supply ng kuryente, no? Pero pinagbigay alam din po namin sa DOE kung bakit ganitong nangyayari sa Ormeco. Hindi po dapat ganyan, no? Pagdating naman po dun sa libreng singil sa kuryente, yan po ay voluntary na binibigay ng mga iba't ibang mga electric cooperatives. Pero wag ka mag-alala, sino nagtanong? Si Rose. Rose Novenario. Kakalampagin po namin ng DOE, ba't ganyan ang Ormeco? Joseph Morong. Sir. Last question? Hindi, last set. Sir, ganda. Okay, game. Game. Yun pong recommendation ng DTI yan, no? Kanina pang decision yung dadaanan yan? O yan na yun? Well, alam niyo po, subject to final approval na hindi po umabot kahapon, no? So inaasahan po namin na bukas ang magiging final approval yan dahil ang meetings po ng IATF ay Mondays, Wednesdays, and Fridays. Pero kampante naman po si Secretary Lopez na more or less wala naman pong malawakang pagtututol dyan. Kung meron man, siguro 1 or 2 items lang. Okay. Sir, so operationalize natin yung mga pinayagan na mga industries under GCQ, no? Maliwanag GCQ. Yung ECQ, wala muna tayong pakialam dyan kasi Metro Manila walang galawan, tama? Yes, correct. Okay. So for example, sir, you mentioned yung mga malls, papayagan yung retail, clothing, accessories, and non-leisure. So ibig sabihin yung mga clothing brands can operate in the malls? Pwede na po.
Okay. So pwede nang mamili ng mga damit yung mga tao if they are able to. Sangayon po Correct. sa rekomendasyon ng DTI. So ang mangyayari po, ang mall, unang-una, ang mga restaurants, take out pa rin. So wala pa rin pong kainan. Okay. Wala pa rin pong sine. Tapos iinitan po ang aircon ang hindi tumambay ang mga tao at meron pong compulsory temperature check at saka paggamit ng alcohol habang nasa mall tayo. Tapos yung mga supermarket, yung mga bangko, yung hardware at saka yung mga retail clothes stores ang magbubukas. Sarado pa rin po yan yung Okay. mga gaming, no? Yung mga pinupuntahan ng kabataan para sa mga video games at mga computer games. At sarado nga po, wala pa rin po tayong buffet siguro diyan sa mga areas na yan dahil magiging dahilan po yan para magkumpulan ng tao. Okay. So yung kapwa natin na question, yung mga salons, mga barbershops, of course, they also have to earn, no? Itong ating mga kababayan under this industry, they will be allowed under GCQ. Sa rekomendasyon po ng DTI, no, under very strict hygiene standards, no. Pero sa tingin ko po, isa ito sa issue na magiging ano pa rin, no, sentro ng balitaktakan sa pagmi-meeting ng IATF bukas. You also mentioned dental services. Yes, bukas na po ang dental services, recommended open. Yes. Okay. Sir, okay, may mga patanong lang sa iba nating kasama, no? Halimbawa, yung mga mass gatherings, obviously hindi siya allowed even in GCQs. Pero sabi nitong shoutout kay Leah, sa Davao, allowed 25 na mga bisita. Halimbawa sa mga weddings, pwede ba yun? Ang alam ko po, bawal pa rin ang mass gatherings, no? So, Okay. oo. Yan po ang general rule. So, I think 25, I guess depende rin kung gano'ng kalaki yun. No? Kung isang football field yun, 25 will be allowed dahil may social distancing. No? Pero ang importante po ay huwag magkumpul-kumpulan dahil binibigyan po natin ng host ang COVID-19. Correct. So sir, pwede bang sabihin LGU level na power to? Anong LGU? Hindi po. Ito yung desisyon na ng IATF na dapat ipatupad ng mga LGUs. Lilinawin ko po, no? Ang mga LGUs, Okay. pwede sila magpapataw ng mga parusa sa paglabag nitong mga pulisiyang ito, pero kinakailangan magpasa sila ng mga ordinansa. Okay. Sir, okay, yung pong government functions in GCQs, like mga, for example, registration ng mga vehicle, yung mga kailangan ng mga papel sa City Hall, paano po yun sa GCQ areas? Bukas na po yan. No? So, ang mga Okay. opisina ng gobyerno, kinakailangan mag-provide po kayo ng pamamaraan para magkaroon ng social distancing. Siguro po ang pila ngayon parang pila sa supermarket. No? May mga upuan na malayo sa isa't isa para po nga maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Or sa national agencies, sir, they will have to resume kanilang functions by May 1, no? Opo, opo. Although May 1 is Sir, holiday, pasensya na. so May 2, no? Ano, sir? May 1 is a May 2, holiday, okay. so May 2 sila nga pala. magbubukas. Oo. Sir, in terms of the list lang, ang nakuha ko lang kanina yung Aurora na hindi na siya ECQ but GCQ. But before, you have a whole section of provinces na i-evaluate kung continuing ECQ or GCQ. I'll just mention some. Abra, Ilocos Norte, La Union, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Marinduque, Camarines Sur, Aklan. These provinces, anong decision, sir? ECQ, GCQ? GCQ na sila. GCQ na. GCQ po sila. na. GCQ na. Okay. Sir, ito Abra hanggang Maguindanao yung alphabetical list ko. Actually, ang naalala ko lang from memory ha, sa Luzon, ang mga kinonsider na possible ay, ang hindi napasama lang ay Aurora. Kasi yung Pangasinan at saka yung Benguet ay napasama pa rin. Sa Visayas, ang posibleng mabago pa yung Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Ngayon, Iloilo na lang ang napasa ilalim ng ECQ. At sa Mindanao, yung Davao del Norte at Davao de Oro, kasama ng Davao City. Pero ngayon, Davao City na lang. Davao City na lang ang ECQ, sir. Opo. Sir, okay, last na lang talaga. O yan na, sir, first last perspective, no? question. Perspective, para doon sa ating mga kababayan, tayo nasa ECQ, NCR, di ba? GCQ, yun mga medyo lumuluwag na. But
ito na yon. Ito na yung sinasabi niyo na magiging new normal. Wala na itong mas mabuti pang sitwasyon. GCQ na tayo until we discover a vaccine for COVID. Tama ba? Parang ganun po ang ating hinaharap ngayon. No? Meaning, sir, pag po yung Manila, Metro Manila, nag-move to GCQ, tingnan natin yung ginagawa sa GCQ areas and we can learn a thing or two from what they're doing in terms of maybe stemming the spread of COVID, correct? Tama po yun. Kaya nga po, miski tayo ay nasa ECQ, pansinin pa rin natin kung ano nangyayari sa GCQ dahil papunta rin naman tayo doon. Hopefully. Okay? Ayun. Wala nang second last question. Yan. Thank you, sir. Thank you for that. Thank you. Yusek Roque? From Chris Jose of Remate, yun po daw sinabi ni Pangulong Duterte sa kanyang public message na there is no more peace talks to talk about. I will never be ready for any round of talks sa CPP-NPA ay baka daw po mas maging dahilan para umatake at manggulo ang rebeldeng grupo sa panahon na lumalaban ang pamahalaan sa COVID-19. Handa po ba ang gobyerno para harapin ang mga gayong batid po naman ang lahat na ang mga sundalo ay isa rin po sa mga frontliners na katulong ng pamahalaan sa paglaban sa COVID-19 pandemic? Yun po ang problema. Ang CPP-NPA nagdeklara ng unilateral ceasefire na hindi nila mismo sinundan. So anong alternatibo po ngayon? Wala na tayong ibang alternative. Kung hindi, tigil nga po yung ceasefire na yan kasi wala namang kakayahan na ipatupad ni Joe Masison yung sinasabi niya on the ground. At wala po talagang isang salita itong kalaban natin ito. So, unfortunately, wala pong ceasefire. From Arian Meres ng ABS-CBN News Online, AFP Chief General Santos wrote to the Chinese ambassador for help in buying Carimacin tablets from China. Ginamit daw po niya ito nung nagka-COVID siya, pero hindi po ito FDA registered. Ano daw po how does the palace view this act of General Santos? He answered po. I don't think he meant he had no bad intentions, but the drug has to be registered with the FDA. And according to the law, he did not commit any crime too dahil hindi naman siya nag-i-import at hindi siya nagbebenta nitong drogang ito. Opo. From Vance Fernandez ng Police Files, will the government provide some financial aid to some lower income pensioners like SSS? They need medicines daw po for their maintenance. Well, parang nasagot ko na rin po yan. No? Miski 1,000, 2,000, hindi naman po automatically disqualification yan. Po pwedeng case to case. Kung yan lang po talagang kita sa isang buong pamilya, po pwede naman pong makakuha pa rin sila ng SAP. At kung hindi po ako nagkakamali, yung iba't ibang mga pensyon na natatanggap ng ating mga senior citizen, ay tuloy pa rin naman po yan. No? Hindi po yan dahilan na wala pong dahilan para matigil yung pensyon na nakukuha nila sa lokal na pamahalaan at saka sa DSWT. From Celerino Monte na Manila Shimbun, does the palace agree with the observation made by Justice Carpio and U.S. Secretary of State Mike Pompeo, among others, that China is taking advantage of the coronavirus pandemic to advance its territorial ambitions in the South China Sea? Why or why not? We do not agree with that conclusion. Although the current policy is we will defend all our national territory and our sovereign rights. From Jonah, FOCAP, what is the policy about condo management hiding the presence of a positive COVID case in their compound or building? Can they be penalized by keeping residents uninformed about it? What's the responsibility of the LGU in cases like this? Well, meron po tayong batas, no? Yung RA 11332. Ito po yung an act providing policies and prescribing procedures on surveillance and response to notifiable diseases, epidemics, and health events of public health concern. Isa sa prohibited acts po yung unauthorized disclosure of private and confidential information, tampering of records, and non-cooperation of person or entities identified as having the notifiable disease. Meron po talagang obligasyon na ipagbigay alam sa ating DOH or health authorities yung merong mga sakit ng COVID-19.
May tatlo pong tanong si Maydin Alfonso ng Bulgar. Ano daw po ang maaring parusa sa mga LGUs na hindi pa rin natatapos sa pamimigay ng first wave ng Social Amelioration Program na dapat po hanggang April 30 na lang? Lilinawin ko po, no? Nag-utos na po ang DILG. Meron pong 3 araw na lamang mula ngayong araw, na ang mga lahat ng local government units na ipamigay ang SAP. Pagkatapos po, magkakaroon na po ng show cause order kung bakit hindi sila dapat panagutin administratively and criminally. Administratively and criminally, they may be held liable for dereliction of duty, which is a form of graft. May apela daw po ang 2.9 na milyon na kasapi ng National Confederation of Tricycle Operators and Drivers Association of the Philippines na hanggang ngayon na hindi pa rin po daw na ibibigay ang unang bugso ng ayuda samantalang na-extend na ulit po ang ECQ. Kasama po yan sa pinag-utos ng ating DILG, yung mga tricycle drivers, bagamat DOTR ang nagre-regulate sa kanila, yung SAP po ay nanggagaling din sa DSWD, no, na naibigay na sa mga lokal na pamahalaan. So kasama po yan sa direktibo, 3 days from today, otherwise show cause letter or face administrative and criminal sanctions. Pa-clarify din daw po, spoke sa sinabi ng Pangulo kagabi na sino pang hindi nabigyan kasi pabibigyan namin lahat. Ano po ang ibig sabihin ng Pangulo dito? Kaya nga po nagkaroon ng order na within 3 days, lahat yung mga lokal na pamahalaan, kinakailangan, ipamahagi na yung mga natanggap ng pondo para sa SAP. Lahat po ng na-identify ng beneficiaries, bibigyan po natin. From Willard Cheng ng ABS-CBN, tungkol daw po sa nais ng DOLE na ipa-deport ang caregiver sa Taiwan na si Elenel Egot Ordiror dahil suppose niya na critical daw po sa Pangulo. Ano daw po ang status ni Ordidor at nasaan na siya? Bawal ba talaga ang ginawa ni Ordidor or may legal basis ba ito? Well, unang-una siya po ay nasa Taiwan pa, hindi pa siya nadideport. No? Pangalawa po, meron po tayong batas na umiiral, yung cyber libel at saka yung cyber crimes law at saka meron din po tayong Bayanihan Act. So pinag-aaralan po yan ng ating mga otoridad. Parehong Department of Justice at saka yung local labor attaché po doon po sa Taiwan. Na isang dating piskal, kaya alam po niya kung anong ating criminal law. From Ace Romero ng Philippine Star, what did the President mean when he said last night that we might partially reopen soon? Is he referring to Metro Manila or entire Philippines? How soon? What will warrant such reopening? Well, I already answered, pero dahil nga po beginning May 1, meron ng GCQ, we have partially opened the economy. From Ace Romero pa rin, ano pong credit rater ang nagsabi na retained ng Philippines ang BBB Plus rating? Kailan ito inilabas? Well, halos lahat naman po, no? Pero ang projection nga po, yung mga karatig bansa natin, bumaba na po ang kanilang credit ratings. Now, ang estimate po ng ating Department of Finance, kung bababa man lang tayo, very negligible po ang pagbaba natin. From Hannah Sancho ng SMNI, pag-resume po ng utilities, pakiusap po ng mga kababayan natin if pwede staggered daw po ang payment ng mga bills na hindi nabayaran nitong mga nakaraang buwan. Well, may batas na po dyan, 60 days grace period. Kung kinakailangan pa pong mas mahaba, kinakailangan ng bagong batas. Secretary Pop, ano daw po mangyayari sa travel restrictions of foreign domestic travel under GCQ? Tuloy pa rin po, wala pa rin pong foreign travel allowed except yung mga ina-allow po even under GCQ, yung mga dayuhan na nais umalis, yung mga diplomatic at saka government employees ng iba't ibang mga bayan. Yung papasok naman po, tanging mga Pilipino lang ang papapasukin, yung mga kamag-anak ng mga Pilipino, yung mga OFWs natin at iba pang mga returning Filipinos. From Romblon News Network, kung pwede daw pong palinaw lang spokes, yung sa government offices na magbabalik sa pasok, lahat ba ng opisina ng gobyerno ay magbubukas na or yung frontline government offices lang daw po? Sa GCQ, bukas na po ang gobyerno.
Okay, yun lang po ang mga katanungan na Secretary Roque. Well, since wala nang katanungan, maraming salamat, Yusek Roque, at maraming salamat, Pilipinas. And as usual, let's all keep safe. Hanggang sa Webes po, ito po inyong spokesman Roque. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa ngalan po ng RTVM at People's Television Network, ako po si Roque Ignacio. Maraming salamat po.